EDSA, Pusat Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Tinitala! Paliti ata diniting tolarera charara yamarera 90.7 Love Radio! Bakit ka naman ang babatok, Tang? Ay, peste ka, hindi ka na naman maintindihan, sinasapian ka na naman. May nakakaintindi niyan, Tang. O kita mo, tumatawa nga na ibig sabihin naintindihan niya. Ibig sabihin, pareho kayong buang. Oras pa natin mga kabisyo. 30 minutes makalipas sa oras ng alas 5. Isa pong magandang hapon, Luzon, Visayas, Mindanao, and World Wide Web. We got 30 minutes after 5 o'clock and welcome to the show. Sama kasama niyo po, Diego Bandido! Diego Bandido! At syempre, hindi pa tayo nag-iisa kasama pinakamalupit, pinakamatalino sa lahat! Henyo! And we are broadcasting live across City by the Bay straight up until 9 o'clock in the evening. We got all the best great music dito po sa inyo, folk, rock, and country music. Birds, ang tanong sa'yo, Manong, ikaw nang mahawak ngayon ng manibela. Meron ka bang kakilala na laging sablay pagdating sa pakikipag-date? Mga single, magingay! Itaas ang kamot sa mga single. Itaas ang kamot sa ready to mingle. Itaas ang kamot. Alam nyo ba na ayon sa isang dating expert, kanyang isiniwalat, dapat daw, pag nasa dating stage ka pa lang, ang sabi niya is you have to avoid texting sa umpisa pa lang ng relasyon. Oh no! Bakit? Kasi ang sabi niya, yung pagtitext na wala namang rason is you are just trying to control the situation. So parang makakaramdam ngayon na controlling ka yung ka-text mo. 'Di ba? Pero kung meron kang urge, teka lang, i-clear lang natin ha. Yung urge pag pinag-uusapan po natin dito ay tungkol sa pagtitext. Okay? Kung meron kang urge to text someone and actually have something to say, push lang yan, go lang. Wala namang problema yan eh. But if you're simply texting them as a way of getting their attention, yung titext mo, "Hi be, kumain ka na?" "Hi be, saan you now?" "Hi be, ano ginagawa mo?" Hindi ba nakakabuisit yan? No. Aragon! Maluoy ka. Ang saya-saya. Clap your hands. Mahirap nga mga kabisyo yung ganyan. Kaya sa mga kabisyo po natin, kung nagtataka ka, bakit hanggang ngayon wala kang jowa, ay dahil dyan. Masyado mong pinaparamdam doon sa kadate mo,
syempre, getting to know each other pa lang yan, masyadong pinaparamdam sa kanya na masyado kang controlling. Inaalam mo lahat-lahat. Hi, saan ka ngayon? Sino kasama mo? May mga tipong ganon. Ay, nako. So, again, sa mga kabisyo po natin, tandaan po ninyo na sa pakikipag-date, sa simulat sa pool pa lang ng pakikipag-date, iwasan po natin yung pagtitext. Buti pa sa panahon natin, no, Uncle, di ba? Wala naman tayong text-text. Nakakadali rin. Diba? Hindi, panay kasi diskarte pag sinabi, walang text-text. Meet up tayo. At actually, telepono dati. Diba? Sa mga uncle, telepono, meet up tayo. Siyempre, di nakikita-kita. Yung damit ko, naka-brown ako. Pero may baong pulang t-shirt. Bakit may baon? Kasi sisipatin muna, titingnan muna yung kadate. Uy, pwede. Susuot ako ng brown. Pag sinipat, uy, sablay, hindi pwede. Pula yung t-shirt susuotin ko. Yun yung nawala yung thrill na ngayon yan, sa panahon ngayon. Kasi lahat nagkakakitaan na. Actually ngayon nagkakagulatan eh. Di ba Tang? Bakit Tang nagkakagulatan? Kasi makikita mo ko minsan yung picture na nilalagay, walang purse. Tama ka dyan, Tang. Sobrang kinis! Sobra-sobra na yan, Insan. Grabe na yan. Lagi na maraming sibuyas! Mekos na yan, Insan. Sobra-sobra na yan. No. Tapos magugulat ka pag nag-meet up kayo in person. Ay, ikaw ba yun? Nawala gana, haleluya ba? No. Aragoy! Maluoy ka! Ay, oras natin. We got 36 minutes after 7 o'clock. After 5 pa lang pala. Alas 7 na kagad. Samahan niyo po ako hanggang alas 9 ng gabi. Dito lamang po sa pinakamalupit na programa, pinakamasaya, pinakamaingay. Parang chicharon. Maingay, pero may laman. Here's a song coming from Bon Jovi. Living on a prayer at 36 after 5 o'clock. Broadcasting live across the city by the Bay. This is Metro's #1, 90.7 Love Radio. Dito pa rin sa programang EDSA.